Hello guys, kumusta at magandang araw sa ating lahat. At ganun po man, welcome pong muli dito sa aking YouTube channel, Rick Lords TV. At isa na naman pong video ang aking ibahagi sa inyo ngayon. At dito sa video na to ay ibahagi ko sa inyo yung wiring diagram ng fuel pump. So yan guys, ito yung video ang aking ibahagi sa inyo ngayon. Pero bago ang lahat guys, nais ko munang sabihin sa inyo na kung bago lang kayo dito sa aking YouTube channel at di pa nakapag-subscribe, please pakisubscribe na at pakipindot na rin yung notification bell button para naman sa ganun ay notified kayo sa mga bago kong upload na video. So yan guys, tara, sabay-sabay natin panoorin tong video na to. Pasok mga kaibigan! Okay guys, ayan, usapang fuel pump tayo ngayon. So ayan, ating makikita yung wiring diagram ng fuel pump motor na aking ginawa. At isa-isahin natin kung paano yung wiring connection. So ayan, alam nyo mga kaibigan, itong fuel pump motor ay isa sa pinakamahalagang component ng sasakyan. Kasi pagka nasira to or nagkaroon ng failure, yung wiring connection ay maaring hindi andar yung makina kasi mamawalan siya ng supply ng fuel or gasolina papunta sa mga injector. So yan, mahalagang alam natin kung paano yung wiring connection ng fuel pump motor. At itong wiring diagram na aking pinakita sa inyo mga kaibigan ay ito yung ginaya ko lang yung style ng wiring diagram ng fuel pump sa Hyundai Elantra na 1.6 engine. So yan, just in case na maka-encounter kayo ng Hyundai Elantra na 1.6 engine ay pwede nyong gawing reference tong wiring diagram ng fuel pump na aking pinakita sa inyo. So ayan, yung wiring diagram na aking ginawa ay mismong engine control module ay drawing ko. So ayan, ito yung engine control module. At drawing ko rin dito yung buong engine room fuse block. So ito yung engine room fuse block. At sa loob ng engine room fuse block ay dito natin makikita yung kanyang engine control relay. So ito yung engine control relay. At meron siyang dalawang fuse. Itong fuse na to ay ito yung magiging power supply ng memory power ng engine control module. Mayroon din ditong ECM fuse at itong ignition fuse. Then nandito yung kanyang fuel pump relay. Itong fuel pump relay ay makikita natin to doon din sa fuse block engine room. At mayroon din siyang fuel pump fuse. Ito yung fuel pump fuse. Then ito yung fuel pump motor. Ngayon yung kanyang wiring connection ay ating isa-isahin. So una yung wiring na nakakabit dito sa pin terminal ng engine control module. So itong dalawang to, ito yung memory power na manggagaling dito sa ating dalawang fuse. So ayan, ating makikita kakabit dito. So ito yung memory power ng ECM. Then itong ating terminal 30 at 85 nitong engine control relay ay isa lang ang power supply. So ayan, ating makikita, naka-splice lang dito yung terminal 85. Ito naman yung manggagaling dito sa hot at all time na power supply. Ibig pong sabihin, live tong power supply na makakabit dito sa terminal 30 at terminal 85. Then, yung terminal 86 nitong engine control relay ay ito yung manggagaling naman dito sa ating engine control module at ito yung magiging engine relay control. So, ayan, ito yung ground na makakabit dito sa terminal 86 ng engine control relay. Then, yung terminal 87 ng engine control relay ay ito yung output na makakabit naman papunta sa ating engine control module at tadaan pa siya ng ECM fuse. So ito yung ECM fuse bago nakakonekta dito. At ito yung magiging engine control relay on control. Ibig sabihin, itong terminal na dalawa na to, magkaroon lang ng power to pag nag-turn on ng ignition. Then, mayroon pang isang wiring dito at naka-splice dito. Nakakabit naman sa fuse, ignition fuse, at yung output nitong fuse na to ay ito yung nakakabit papunta dito sa terminal 85 ng fuel pump relay. So ibig sabihin, itong terminal 85 ng fuel pump relay magkaroon lang dito ng power pag nag-turn on na ng ignition at magka-contact na tong terminal 30 at 87 nitong engine control relay. So ayan. Tapos yung terminal 30 nitong fuel pump relay ay dito yan manggagaling naman sa fuel pump fuse. So ito yung fuel pump fuse. Tapos yung power supply nito ay hot at all time din. So ayan. Then yung terminal 86 nitong fuel pump relay ay dito rin yung manggagaling sa engine control module or ECM at ito naman yung fuel pump relay control. So ito yung magiging ground ng terminal 86 ng
fuel pump relay. Then itong terminal 87 ay ito yung output na makakabit naman papunta dito sa ating fuel pump motor at dito sa positive side. So ito yung positive side, meron siyang plus side. Tapos yung kabilang side ay ito yung negative. So yung wiring naman ay makakabit papunta sa body ground. So ito yung symbol ng body ground. So ayan guys, ito yung buong wiring diagram ng fuel pump motor na aking ibinahagi sa inyo. Tandaan nyo lang, itong wiring diagram ay ito yung example ko ay ginaya ko sa Hyundai Elantra na 1.6 engine. So ayan guys, sana mayroon kayong napulot na konting kaalaman at inyong nagustuhan itong video na to. Sana makatulong din to sa inyo at kung sakaling magkaroon kayo ng problema or mayroon kayong ma-encounter na hindi umaandar na makina, maaari nyong gawing reference to at maaaring makatulong tong video na to. So ayan, sana inyong nagustuhan itong explanation ko tungkol sa fuel pump motor wiring diagram. At kung sakaling mang inyong nagustuhan, isang thumbs up ulit ang aking kailangan galing sa inyo. Hanggang dito na lang at maraming salamat sa inyong lahat sa patuloy nyong suporta at panonood sa aking mga ginagawang video. At see you sa sunod pang mga video tutorial. Bye bye at maraming salamat sa inyong lahat.